Hmm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng Beef Pares Mami. Ayan na ka-foodies at meron tayo dito lumpiang tauge at saka sunny side up eggs at meron tayong rice at meron tayong sausawan suka. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po kami kumain ni BBM, gusto po namin pakilala sa inyo ang isang gaming apps. Ito po yung Lucky Game. Panoorin natin. Sa Dragon Tiger, subukan natin tumaya ng 570 dito sa Dragon. Ayan, tayo ay Queen o katumbas ay 12 at ang Ace naman sa kalaban na katumbas ay 1. Kaya panalo tayo ng 541.5. Balang highest po nat ay King at pababa sa Ace mga ka-foodies. Subukan ulit natin mga ka-foodies, saya naman tayong 500 dito sa tie or gigi na tayo. Ayan, 5 ang kalaban at 5 din naman sa Tiger. Kaya panalo ulit tayo. Dahil tabla sila, nanalo tayo ng 3,800. At nung mga tumaya ng Tiger at Dragon naman ay babalik ang kanilang kalahating taya. Dito naman sa mythical animals, dito naman ay kailangan natin mahigitan ang card ng bunker. Subukan natin tumaya ng 40 dito sa Green Dragon at 20 naman sa White Tiger. Ito 5 yung sa bunker naman at nakakuha naman tayo ng Ace kaya talo tayo dito. Win naman yung 20 natin dahil ang nakuha natin ay King kaya panalo tayo ng 56.4. Subukan ulit natin, taya ulit tayo ng 80 dito sa Green Dragon. Ayun, panalo ulit tayo. Nakuha natin ang Jack at 5 naman sa bunker. Nanalo tayo ng 615.47. Tapos subukan ulit natin, tayo ng 200 dito sa Rose Page. Ayan, 5 ulit sa bunker at tayo naman ay 10 kaya panalo tayo ng 1,180. At para naman sa pag-cash out ng ating mga panalo, mga foodies, ay pindutin lang natin itong bank at pagkatapos ay withdraw. Makakapag-withdraw tayo ng 300 up to 20,000 pesos. Pwede tayong mamili kung GCash or bank at pindutin ang withdraw. Ayan mga foodies, sa mga gusto mag-download, nasa description box po namin ang link. Yes mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mangantam kayong Kapampangan. Manganta na po. Bago po kami kumain ni BBM, gusto po namin magpasalam sa mga nag-request ng Beef Pares Mami. Ito po sila, Ma'am Marie Chris Caranza at si Hanilyn Bacalso Huerto. Ayan. Yes, maraming Sila po ang salamat. nag-request niya. Maraming salamat po sa mga nag-request pa po at nag-comment. Sa next mukbang po natin, tatry po natin yan i-mukbang. Maraming salamat po mga ka-foodies. Yes mga ka-foodies, thank you so much po sa mga nag-request. Kaya, kain na po tayo Ay, okay. mga ka-foodies. Ito. So natin sa suka. Ang unang sumo. Nakalimutan natin. Oo nga no. Magka-rice ako ngayon. Nakikita na. Yung sahog ng Beef Pares Mami natin, mata ng baka. Ay, yung rice. Ayan, nakikita. Tingnan natin yung ano. Oo nga, no. Ay, wala akong nakuha. Masarap. Sarap. Mas masarap may chili paste pa. Lagyan mo. Talaga. Kumuha ako ng kutsara. Tapos may fried garlic. Oo. Tsaka chicharon. Hindi siya no? Hindi siya... Yung iba kasi mga ka-foodies, matamis. Ito hindi, no? Sarap. Ito yung laman niya.
Hindi magra-rice si Ate Alvin ngayon. Ako lang. Sarap. May suka ka? Daming ano oh. Wow. Lagyan natin egg. Sarap. Chocolate. Lagyan mo yung egg, masarap. Oo. Ay! Tumulo. Sarap. Hanghang. Tamang-tama. Maulan. Maulan. Hindi lang maulan. Baa pa sa amin. High tide. May laman pa, oh. Tingnan niyo yung ikaw. Kumakapulibis bago. Matanda. Maano yan? Antena niya. Matanda daw. Ano yan? Bago yan. Maganda, di ba? Yan. Ito. Kumain ka mata. Hindi na malutong ang ano namin. Binili lang namin ito makapulipis.
Mas masarap pa sa jowa niyo, mga kapudibis. Ito Kaya- nagdadaan si Valerie. Ay, bakit? Patangkot na yun. Habang umuulan, magluto na kayo, mga kapudibis. Oo, masarap. Kaya bumili na lang po kayo kung hindi kayo makapagluto. Sarap. At sarap sa ulam. Yung iba naman talaga inuulam yun. Kami sa may rice talagang partner yan. Beef rice. Tuloy sa tayo. Okay na. Sino na yung isa? Palit-palit. Sarap. Yan, naubos namin. Ay, kumakain pala si Bibi. Ang sarap. Ayun mga foodies, naupos po namin ang beef pares mami at lumpiang toge. Ayan. Bumili na po kayo at masarap po. Tamang-tama sa tag-ulan. At gusto din po namin batiin ng happy birthday si Libay Banusan de Jesus. Pinapabati ka po ni Ma'am Judith de Jesus Ruz. At happy birthday din po kay Merly Dagsahan. Happy At birthday! kay Welnira Ragasa Carrera. Ayan. Happy birthday po Happy from birthday po. Botolan, Sambales. Ay, malapit Shoutout lang. din po kay Aileen Avocado Pahalia. Ayan. Shoutout po at maraming salamat po sa suporta po ninyo. Happy birthday po sa lahat na nagbe-birthday ngayon, July. Yes, mga kapudibis. Happy birthday po pala sa ate ko. Bukas na. Happy birthday! At mga foodies, Lucky Game po, mag-download. Nasa description box po namin ang link. Yes, mga kapudibis. Follow nyo na ang aming Facebook page. TikTok na The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee. At syempre ako Sinang Kabalad at The Foodie Bee Vlogs. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis. Kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.